Uy! 6 p.m. na! At ibig sabihin yan, Voktok na! But before we start with the program, let us first take note of the following reminders. Nasaan na ba yung mga kasama ko? Guys, game na! Voktok episodes are being live-streamed through Facebook Live every Saturday at 6 p.m. on the official Facebook page of Voktok. We invite everyone to participate in the program by sharing your reflections and your questions in the comments down below. The C in Voktok means courtesy. Let us enjoy the program, but we discourage you from using any foul language or vulgar words. We request you to like and follow the Facebook page of Voktok, and subscribe and hit the notification bell of our YouTube channel. Please share Voktok to your family and friends, especially to young people whom you may know that may be helped by the rich discussions from Voktok. So sit back, relax, and get your snacks as Voktok Usapang Bukasyon at Buhay-Buhay is about to start. This is brought to you by the vocation team of the Salesians of Don Bosco, Philippine North Province. Dito ka sa Voktok tumambay.
Hey! Welcome to Vok Talk! Usapang bukasyon! At buhay! Season 4! All seasons! Umulan! Umaraw! Magmamahal araw-araw! Kamusta naman kayo mga katambay? Sabado na naman, kaya tawagin nyo na ang inyong mga kapamilya, kaibigan, kapuso, katambay, pati na mga kaaway. At tara na at tumambay dito sa Vok Talk. Yes! Good evening mga katambay! Sabado na naman and baka may mga hindi pa po nakakilala sa akin. Ako nga po pala si Ate Pat and masaya po kami dahil Vok Talk na naman. Woohoo! Yes! Grabe! Butter! Parang napapansin parang ganda na ng t-shirt natin. Kaya naman, mag-volunteer na kayo. Libre t-shirt dito. Tama. Kung ano yung lagi nating pinapangbati sa kanila, Father? Yung hey! Kaya... Pag-text lang natin. Wow naman! Opo, yan ang aming bagong ganda po, t-shirt diba? Ngayon. Hey! Ipapa-copyright na yata natin yung hey, no? Sige. Umulan! Umaraw ngayon, umulan! Sobrang lakas, Father! Woohoo! Pero grabe! Grateful kami sa ating mga katambay ngayon. Mga guest katambay all the way from Pasay. Wow, Father! Kahit na umuulan, yun, sinugod nila ang ulan at baha para makasama tayo for tonight. Yun, Father. Excited na akong makilala yung mga buhay-buhay nito, ha? Kasi balita ko, Father, itong mga guest katambays natin, artistahin mga to, celebrity Father! To. Wala kami sa mga guest katambay natin. Ito lang tayo, ito sila, Father. Yes, grabe. Pag pinapanood ko sila dun sa mga recordings nila, naku naman. Woo! Talagang yan ang kanilang apostolate. Pero, pigil-pigil muna sila. Masaspoil natin. Opo, abangan natin kung anong isi-share nila mamaya. No? Iyon. Today is the feast day of Saint Carmel. Yeah, Our Lady. Lady of Mount Carmel. Yes. Yun. Tapos kanina installation ng bagong rector. Yun. At pa-advance na siya ang guest katambay natin next week. Saturday. The newest rector of Don Bosco Pre-Novitiate Canlubang. Yun. Sino vice rector, Father? Siyempre! Wala na silang mapipiling iba. Puro bago community namin. Kaya ako na lang ang pinili ni Provincial. Yeah. Yeah, hey! Mga katambay, episode 6 na tayo ng season 4. Yun, nakala nyo, mga telenovela lang at Korean novela lang may mga season-season, ha? Vok Talk, siyempre. Meron rin, din. No? Pang Netflix na rin po kami. Yun, next time, no? At usapang Daughters of St. Paul tayo for tonight. Yes, Father! Yes! Exciting! Ako. At sure akong narinig na rin ng mga katambays natin yung ganyang Daughters of St. Paul. Yun! Kaya nga mga katambay, tara na't makisaya, makipagkwentuhan, at makinig sa bukasyon at buhay-buhay ng mga guest katambays natin tonight. Samahan nyo kami ulit in discovering the message of God for our lives. Yun. Ate Pat. Father J. Bakit pa may Vok Talk? Wow. How about Father? Kaya po may Vok Talk. Ito po ay para gabayan tayong mga kabataan na maging asin at ilaw ng mundo. Yun. Matthew chapter 5 verse 13 to 16 yung aming inspirasyon, no? Na sana ang bawat kabataan maging asin at ilaw ng mundo. Paano, Ate Pat? Sa paghugot sa mga buhay-buhay yun ng mga guest katambay, Father. Kaya may bagong lesson every Saturday, no? Tama kasi iba-ibang manifestation ni God sa bawat buhay ng mga tao. Yun. Parang wala pang episode na hindi ako na-touch at kinilabutan, no? Laging may baon, correct, Father, after correct. Na episode. Yun ang sigurong grasya na nabibiyaan tayo sa program yes na ito. Para kaninong Vok Talk, Ate Pat? Father, ang kulit mo naman po. Para nga po ito sa mga kabataan. Tulad natin, Father.
Pagod lang. Looking young, father. Puro chubby-chubby na nga si father. Yes, lumulusog po. At syempre, father. Mamaya na yan, father. At syempre po, sa mga gumagabay din sa mga kabataan tulad ng mga magulang, mga guro, at pastoral ministers. Yun. Sige. Kaya stay lang po kayo dyan. At batiin muna namin kayo, no? So, yan. Uy, ang unang-una, naku. Happy birthday kay Earl Pontigon and Ate Lian Rosal. Woohoo! At syempre, kay katambay Karen Calma. Yeah! Happy Woohoo! Birthday! And syempre, advance happy birthday. Yeah! Kay Ate Pat. Thank you po. Sa July 22, birthday ni Ate Thank Pat. Thank you po. No? Yun. Baka po mag-send pa po kayo. Sir 9, joke lang. Yes. Joke lang mga katambay. Gcash kagad. Earl, happy birthday. Happy birthday. No, and Ate Lian. Yan. Okay, father. Kanina pa, habang nag-aantay tayo kala sister, kasi medyo natagalan po sila, maulan. Pero, naka-live na tayo, father. May mga bumabati na sa kanila. Naman. Yun, o. Oh. Mga Unahin fans na nila to, no? Sa father. Libo-libo nilang fans yung ilan, Tama. Eh, nag-message. Yan, sige. Yun, and ayan, good evening po, unang-una kay SD Norilyn. Yun, uy, ang mami ni Father Jake. Tita Presi, abangan mo si Father Jake Ooh. Next week. Yun, syempre hindi mawawala si Boss Yan Chris. Yun, uy, si Ma'am Cha, good evening. Hi, Ma'am Cha. Galingan ng pagsayaw, Ma'am. Ma'am Cha, alam mo na. Yeah, to Miss Jennifer Abel Rioja. Good evening po. Hi, Ate Jen. Good evening. Aris Diala. Naku naman, marami pong salamat for always being there. Thank you po. And also, good evening to Tita Ellen Garcia. Yon. Uy, Hati Faye. Good evening, Father J. Boktok, Timen Katambay is watching here in Kanlubang. Pa-shoutout to our community in Kalawan. Good evening, Gabi. Good evening, mga Kalawan. Yun. And, syempre, Father, hindi mawala si Ate Lian. Sabi niya, hello and pa-hello birthday. Kay sister. Mamaya rin. Ate Lian, see you later on next week. Uy, pa-hello daw kay yun. No, mamaya. Mabatiin siya. Yan. Yan. Syempre, to Tita Cecil Elera, good evening po. Tita Teresa, good evening po. Yun. Pati kay Ethan. Father, nakalimutan nating batiin si Ethan. Birthday din niya. Ate Ethan, happy birthday. Yun. Nag-school na raw si Ethan. Kaya nga, no? Father, sobrang cute ni Ethan. No? Behave lang siya sa online class niya. Siguro naalala ni Diego nung ganun pa siya kaliit, no? Oo. Yun. Yan. Mel Adona, good evening po. Salamat. Yun. Sabi ni Tita Ellen, Father, ang ganda daw ng t-shirt natin. Yun. Abangan niyo po. Sige. Abangan. Kibenta ba natin to, no? Pwede, Father. Merch na yan. Ganda merch. Po eh. KZ Mendoza, good evening. Yes. Ganda ng shirt. Bekena man. Yun. Ang dami nang nagpaparinig, Father Jay. And syempre, hindi po mawawala ang mommy ng Kanlubang, Tita Glo Acosta. Tita Glo, good evening. Hey. Tatlong araw kami magkasama ni Tita Yun. Glo. No, nag-retreat ang mga teachers ng Merihel. At ako yung kasama nila for 3 days. Oh, swerte naman nila, Father. Ang swerte ko rin. Kasama ko sila. Ang babait nila, no? At masarap yung pagkain. Kaya naman, yes. Chubby-chubby. Yay. Uy, si Matthew Corpus Talamayan. Siya yung pinuntahan ko kahapon sa Tugigaraw City. Grabe. Good evening, Matthew. Nag-land trip lang ako, no? Kaya yun, saya-saya. Drive to the max. Papuntang Tugigaraw. And ayan, good evening din daw po, sabi ni Miss Nova Geraldine Amado. Nick Abadilla, good evening sa'yo from Kalamba. Yes, and to Miss Glenda Del Socura. Uy, may Saturday daw sa Bokto. Ang sarap namang marinig noon, no? Ang kanyang date tuwing Sabado ay tayo. Bokto. Yeah, hey, sige po. Maraming salamat. Batiin natin sila mamaya. Mm-hmm. Ulit. Yeah, hey, Ate Pat, bago tayo magtuloy ba? Sure. Para marami pang makawitness sa magagandang kwento ng Daughters of St. Paul, pakikuha nyo na yung mga gadgets nyo. Mag-power share po tayo. Yan. Yes. Ready nyo na mga katambay sa dahil pag sinabi ni Father Jay na hey,
press the share button. Yun. See? Okay, ready, yeah. Ready. Dali lang. Pagpasensya niyo mga millennials, no? Kung ganito talaga mga millennials, mababagal na. Oh, mababagal. Ganyan talaga pag mga ano, young people. If ready na po kayo, pakidala na po dyan sa inyong mga cellphones. Punta na kayo dun sa ating episode for tonight. And then, sabay-sabay po tayong mag-hey-hey-hey. Ay, hindi pala. Mag-share. Sabay-sabay tayong mag-share. Okay. Yan. Water, nahanap mo na po ba? Natetense. Pag natetense ang tao, bumabagal siya. No? Sige. Okay. Senior ko naman na maraming beses. Ayan, dito ako mag-share. Ready na ba mga katambay? Sarili ko yan, ha? Sige, ready. Okay. Hey, hey, hey! Yun! Galing talaga ni Kuya Alrus. Thanks, no? Alrus. Thanks, Kuya Alrus. Sige, start na tayo with an opening prayer. Sino bang maglilit? Si Kuya Franco. Yes. Let's go, Franco. Let us pray to the Father, to the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, grant that I may boldly take charge of my life. Grant that I aim for the most beautiful and important values in life. May I always remain firm and strong in my decisions. Help me seek guidance from wise and generous persons so that I may respond to the call the Father has for me, and so realize His plan for my happiness. Keep my heart open to dreaming great dreams that make me concerned for the good of others. Like the beloved disciple, may I stand at the foot of the cross and receive your mother into my life. May I be a witness to your resurrection and feel that you are at my side as I joyously proclaim you as Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yun, bagong boses na naman. Kasi Father, hindi nila masyadong naririnig yung boses ni Franco. Yun, shy type yung katambay, resident katambay. Nasa technical natin yun. Oo, talagang siya po ang laging taga-ayos ng mga camera, taga-edit, no? Yan, napaka-talented you, na maliit na bata, no? Sobrang liit, Father. Six-footer lang naman. Walang kasing liit. Pag maliit siya, ano kayang tawag sa atin, no? Mababang uri ng nilalang. Langgam na lang siguro tayo, no? Opo. Pag si Kuya. Yeah, hey, pakilala na natin ating pa. Okay, exciting Father. Na to. Sige. Let's go. Our first katambay is all the way from the north. Father, north. Take note. Siya po ay galing sa Talavera, Nueva Ecija. Yun. Her first profession was last June 30, 1991, and her perpetual profession was January 25 in 1997. Naku, grade 4 pa lang ata ako nun. Wow, Father, ha? And at present po, she is the youth minister of the Daughters of St. Paul. Our second guest katambay naman, kung north ito ba, all the way from the south, wow. Coronadal, South Cotabato. Grabe, naririnig ko lang laging lugar na yun sa GMA 7, no? Pagka may mga NPA at saka mga MILF, no? Grabe. Her first profession was last June 30, 1999. Ayan, first year high school na ako dyan, no? And her perpetual profession was June 29, 2007. Now, she is the pitch inner. Ba, first time kong marinig yun. Mga magandang din, ipaliwanag sa atin mamaya yun. Talagang hindi tayo pang, ano, mas hindi matindi tayo to. Pang ganun. Of Paul Lines Radio Apostolate. Wow! Ang ganda ng boses siguro. Parang gusto ko na po palang in umalis. In Pasay City! Wow. Mga katambay, let us all welcome Sister Gemma de la Cruz, FSP, and Sister Ameline Paglinawan, FSP! Woo!
Hello everyone! Kumusta kayo dyan? Salamat at magkakasama tayo ngayon. Ganda rin ang ngiti, Father. Go, sister. Ayan. So, kumusta ang lahat, no, ng mga kasama natin? Mga katambay. So, syempre, napaka-blessed natin ngayon dahil tayo ay sama-sama together. Yes! Ate Pat, uwian na. Ang gaganda ng boses, Father. Parang feeling ko, pang-perya lang talaga ako, no? Grabe. Yan. Sister, baka magkasama po kayo sa community. Batiin niyo po yung community niyo. At syempre, birthday ngayon ng aming superior. Whoa, Sister Carmen Bilyones. Pinakamayaman na superior yan, Bilyones. Sir, kasi kaya Carmen, di ba? Our Lady of Mount Carmel. Ganyan ang birthday niya. At sa ilan tayo sa community, Sister Ams? Mga 50 plus, no? Yes. So magkasama kayo sa community. 50? Oo. Pero sa community namin, tatlo yung groups. No? Yung sa first floor, ano, sa fourth floor, fourth floor, fifth floor, sixth floor, yung mga ganang mga tipo. Parang pinapa-imagine ko. Oh, parang ang saya-saya ng buhay nila, no? Parang merong party every day. Yes, parang fiesta every day. Sa bawat grupo, mga 19, 20, yes. Mga ganang mga sisters. Yan. So from Nueva Ecija kayo, sister? Yes, Father. Yan, taga-Tarlac po ako. Wow, magkalapit! Magkatabing na no lang. Region 3 tayo. Yes, Region 3. Oh. We belong to the Central Luzon. Yes, naiisa lang ang bundok. Oh, po. Yung Mount Arayat. Mount Arayat lang, no? Ang nasa gitna. Makikita mo lang sa malayo yung Sierra Madre Mountain. Yun. At saka puro palayan, sister. Puro no? Palayan. Yun, sabi nga, may nagtanong sa akin doon sa Italy, saan ka ba nakatira? Malapit ka ba sa, ano, sa dagat? Oo. Sea of Palais. True. No? Oh, di ba? Opo. Green na green, ano? Parang carpet father, di ba? Si Sister Amelie naman, South Cotabato. Yes. So, tayo ay masaya ngayon kasi yung hinahanap yung NPA noon ay nandito wala. Na po kasama ninyo. Nagpandre na. Yes. Sa amin naman po kasi talagang tunay kaming NPA. Nice people around. Yes! Yes. Tama. Pero totoo noon, sister, siguro ngayon peaceful na po, no? Yun naman po ay kahit may kaguluhan, mga isolated areas Ayun. Po. But basically, sa ano po, sa area ng South Cotabato, na generally peaceful po ko doon. Ayun. Father, kasi NPA din siya eh, no permanent address. Kasi mga missionaries kami eh, Daughters of St. Paul. Totoo. So mapupunta ka sa ibang lugar, ma-assign ka doon. Kaya nakaredy na yung mga maleta namin eh. Kahit kailan. Yes. Saan pong last assignment nyo, sister, bago Pasay? Tacloban. Tacloban, sister Amelie. Sa Bacolod po ako galing. Bacolod naman, wow. Marunong na kayong magbisaya, marunong pa kayong mag... may sariling salita ang Ilonggo, no? Ilonggo po. Ilonggo, yun. Nakaka-change dictionary naman po tayo. Sige. Ikaw, Ate Pat, saan ka huling galing bago nag-boktok? Ay, bago po mag-boktok, galing po ako sa aming bahay. Doon lang po ako galing. Galing ka ng Jollibee kanina. Bumili Opo, ng merienda. Bumili po ako merienda. Sige, simulan na natin. Pampainit lamang. Sisters, mag-fast talk muna po tayo, no? Yan. Siyempre, mga pag-celebrity mga guests namin, may fast talk po tayo. Mabilisang sagot lang, no? Sister, game. Tigisa po kayo ng sagot, ha? Magluto o kumain? Kumain! Magluto. Opo, opposite. Minuto ni sister, kakainin ni sister Gemma. Partner kami. No? Partner. Yun. Mag-recording o magdasal? Magdasal. Oh, parisan ko na rin ako mag-recording para balan po. Balan. Mas artistahin si Sister Amelie. Oh, kumakanta to si Sister, recording daw, Father. Hindi, kasi lagi silang merong mga video na pinapalabas. Yan. On stage or backstage? On stage. Ako po backstage. Uy! Baligtad naman doon. Magandang tandem sila, partner. Diba? Meron tayong artista, meron tayong voice artist din. Yun. Sister, mag-isa o may kasama? May kasama. Ako po, may kasama rin. Yun, doon. Community life kasi tayo, no? At saka 50 nga yung kasama rin. At kahit po sa production. Oo, may team. Opo. Yun. Guwapo o matalino? Mabait.
Sister Amelin. Bako, matalino. Matalino po. Yun. Ano kayang nasa isip nila, sister? Oo nga po, eh, parang... Yung, siyempre, yung director, di ba? Ano bang gusto mong director? Guwapo o matalino? Matalino. Oo, oh, di ba? Pwede, pwede rin sa talent. Kaya, sa apostolate. Mm. No, yan. Integrated na lang. Yung integrated, tama, sister. No? Sister, one thing na hindi mawawala sa bulsa. Rosary. Sa akin po, panyo. Panyo. Wow. Parehas yun ang sinabi ni St. John Bosco na hindi dapat mawawala sa bulsa ng kabataan, no? Rosary at panyo. Yon. Nice. Favorite activity sa congregation, sister? Sa dami-dami, isa lang po muna. Mission. Mission, no? Outside the country or pag sinabi niyong mission? Online. Ah, online. Grabe. Kahit saan, oh. Especially this basta, time kasi online tayo eh. Basta i-proclaim anytime. Si Lord. Mm. Yun. So sa akin po, yung house to house. Wow. Oh, kasi nag-house to house kami. Dala-dalawa. Nag-house to house din kayo? Oh, lalo na pagka-summer, dinadalaw namin ang mga may bahay, may dala tayo mga books. Mm, at saka nagka-catechize din kami. So halimbawa, parang ginagawa niyong ginagawa ng mga Mormons, no? Yes. Sila yung sikat doon, di ba? Nauna pa pong ginawa yun ng mga sisters. Mas nauna pa kayo sa yes. So yung mga Mormons nang gaya lang sa inyo. Ganun din po ang ano nila, mission. Oh, kasi, at saka sinasabi natin sa parish priest kung halimbawa hindi pa kasal. Yes. O kaya hindi pa nabinyagan. Mm-hmm. Ganun. Eh di ang swerte ng parokya na meron kayong presence, no? Yes. Meron silang katulong mag, somehow, yes. Mag-evangelize so, sa mga maswerte din po kami pag nagagawa po namin yon. Oo, kaya mga bishops dyan, no? Invite nyo la sister sa inyong lugar. Bigyan nyo silang ng matitirhan at lupa. Naku. Kahit banig lang po. Opo, ang laking tulong sa parokya nila, sister. Yan. Hey, sisters, favorite virtue of St. Paul? I live now that I, but Christ lives in me. Sa akin din po, I live now not I, but Christ lives in me. Kasi yun po ang aming talagang goal. Yun ba ang motto? Project ng... in life. Galing. Sige, mamaya. Didiscuss pa nila yan yes. in detail. Favorite saint aside from St. Paul? St. Gemma Galgani. St. John? Gemma Galgani. Patron saint ko kasi Gemma ako, di ba? Oo po. Ang galing. So sa akin po si Majorino Vigolongo, Pauline Saint po. Wow. Youth. Pero pwedeng magdagdag. Opo. Sure, sister. Saint Catherine of Siena. Kasi one time merong nakakita sa akin, no? Bumababa ako sa sasakyan. Sabi niya, binabantayan ka ni Saint Catherine of Siena. Nakita ko si Saint Catherine of Siena kasama mo. Wow. At nakita Shucks. Ko, doon sa Siena, di ba, nandun yung daliri Opo. Ni St. Catherine doon sa simbahan. Aba, nung iginanong ko, pareho kami ng daliri. St. Catherine. Yeah, binabantayan daw niya ako ng St. Catherine. Wow. Sino po yung nakakita, sister? Nakasabay si nyo lang. Brother Ronnie sa Talavera. Wow. Nagka-boyfriend o hindi? Nagka-boyfriend ng boyfriend ulit at boyfriend ulit. Wow! Maganda pa rin yata. Ayan, oh, nagka-boyfriend. Next. Ako po, pinili kong hindi. Ah. Exciting! Kasi alam nyo, kasi naging sign ko yan. Sabi ko, Lord, kasi alam ko tinatawag na niya ako. Isang sign lang talaga, Lord. Kung talagang tinatawag mo ako, last na to, magkaka-boyfriend ako? Nagka-boyfriend ako. Ibig sabihin, Lord, maiiwan ko siya at ikaw ang susundin ko. Kawawang boyfriend, no? Nasaan na kaya siya, no? Ate Pat. Ikaw, Ate Pat, nagka-boyfriend o hindi? May boyfriend. Yeah! Nang inggit kila sister. Hello, Father, hindi po. Yes. Hi, Adi. Good evening. At saka taken na kami, di ba, si oh, Jesus? Oo, Father. Ah, sister. Tama po. Yun. Yun. Sige, ikwento nyo na at sigurado madadaanan nyo rin yung part na yan, sister. Punta muna tayo sa round one. Ang buhay-buhay. Kala ko, Paul, malilimutan nyo na naman. Siyempre, hindi. Pagagalitan ako ni Alrus kapag kinalimutan ko yun. Yun, sayang naman yung magandang animation na yun. Yeah, hey, sister, pakwento na po ng inyong exciting na vocation stories. Sige, sino pong mauna? A muna, A, A, tsaka G, A. South or North? Yan, no? North or South?
Ayun, nag-volunteer na si... May aka na eh. Sige, ito na. Sister Gemma. Go, Sister Gemma. Oh, syempre. Sa parents ko, ako una nakakita ng sign. Well, hindi ko na alam, hindi ko pa alam the time na vocation pala yon. Bakit? Kasi napaka-active ng aking mga magulang sa church. Ang father ko, president ng pastoral council for 20 years or more than 20 years. Ang mami ko naman, ay siya ay president ng apostolado ng panalangin. Tapos, araw-araw nasa simbahan. At nakita ko na, eh na nga, lagi kami nagdadasal, hardworking sila, at talagang dedicated sila sa church. Pangalawa, kasi involved ako sa maraming mga activities, one time isinama ako ng auntie ko. Dahil nga, may pinsan din kasi ako na seminarian that time, pero ngayon may asawa na siya. At, alam niyo ba, ang sabi ng rector nung nag-homily siya, we are in need of priests. Dumating sa akin yun, it dawned on me. And then sabi ko, parang gusto ko na mag-respond. Gusto ko magpare, pero I'm a girl. Tapos agad-agad, magmamadre ako. Wow! Nag-decide ako. Kaya pag uwi ko sa bahay, mami, magmamadre ako. Anak, saan ka ba galing? Hindi, para nabigla siya, nabigla siya. Pero anyway, hindi naman katakataka sa kanila na ganun kasi alam nila, well, kasi isa ako sa mga anak na nagdasal na ipapanganak sa araw ni Maria. Kapistahan ni Maria. Ano pong pista? September 8? Our Lady of Lourdes. February 11. 11. Oh, ayan ang birthday ko. And then gradually, yung assistant parish priest namin, finorm ako as a youth leader. Doon ko talaga nakita na the Lord is calling me at minahal ko kung paano maglingkod sa simbahan. At minahal ko kung paano magsabi ng oo. Kahit nga sabi ko nga sa inyo kanina, may boyfriend ako that time. Pero hindi yun eh. Pangalawa lang yun. Mas alam ko na si Lord ang umaangkin sa akin that time. So sa mga kapwa ko kabataan, tinuturuan ko sila noon na magbigay ng recollection because yung assistant parish priest namin, siya yung nagturo sa akin. Tapos, hinand over niya yung ganong klaseng mission. Opo. At the same time, tinuturuan niya akong kumanta. At pagkatapos kong matuto, tuturuan ko yung mga kapwa ko kabataan. Nakumanta. Galing. At kami, yung choir sa simbahan. Tapos, meron din kaming activity no na mga sort of lecture divina, ganun, Bible sharing. Doon ko unti-unting nakita at naramdaman yung mga tinig ng Panginoon na nakasulat sa Biblia. At hindi na ako makahindi. Hindi ko na kayang hindian siya kasi hinihila na niya ako papa sa kanya. Grabe, nakakatawa. Yun, kaya sabi ng, nung nag-decide na ako, sabi ng father ko, anak, iisipin ko na lang na ikaw ay nasa malayo at hindi ka namin madadalaw. Hindi, daddy, madadalaw niyo ako. Ako ay nasa malayo pero kaya niyo akong abutin. Pero nasa malayo ako, nagtatrabaho pero walang sweldong iaabot sa inyo. Very true, sister. Ko. So yay, grabe. Tapos binulag ako na ni Lord parang si St. Paul. Bakit? Ayoko ng Daughters of St. Paul. Hindi ko alam na bakit ako napunta doon. Dahil may mga sisters na nagpupunta sa amin na kumukuha sila, nagko-collect sila ng mga bigas. Kasi nga, di ba, Rice Granary and Nueva Ecija. At isa sa mga donors nila ay parents ko. Tapos, ang orientation sa akin ng mother ko, anak, lahat paghihirapan ha, walang hihingi. Sa lahat ng gusto mong mapasayo,
kailangan pagtrabahuan mo. Pero here comes the sisters. Nanghihingi. Aww. Kaya ayaw ko sa kanila. Aww. Pero bakit? Nung sumasagot na ako kay Jesus, dinala niya ako sa St. Paul. Oh. Dahil nung pala, ginamit ni Lord ang aking pinsan na nasa seminaryo, nasa San Pablo Seminary. Dahil close kami sa isa't isa, okay, San Pablo ako. Punta ako doon sa directory. Mga directory pa noon, no, di ba? Yung PLDT directory. Opo. Daughters of St. Paul. Tinawagan ko. Naabutan ni Pat yung mga directory. Hindi na niya. Oo, yung mga yellow pages. Di ba? Opo. Ayun. Tapos doon, iniikot pang ganun, sister. Oo, ganun. No? Tapos doon ko na-contact ang Daughters of St. Paul. Tapos sa Pasay, nasa Quezon City kami that time. Yun. Yun na yun. Simula na. At sabi ng sister, ano ba yung gusto mo maging apostolate? Gusto ko pong mag-alaga sa mga may sakit. So, hindi para sa iyo itong congregation ito. Oo. Tapos at the same time, nung nakita ko sa mga posters, yung mga madring ayaw ko. Nandun. Mga katambay. Yung mga madring ayaw ko, nandun. Nandun sa mga posters. Eto siya ah. Yung mga nangihingi. Mga nangihingi. Ba't nandito ako? Binulag ako ni Lord na pumunta doon. Yun na pala yun. Doon na niya ako tinawag. Grabe. So sabi ng sister, okay, hindi ka bibilong dito. Hindi ka bilong sa Daughters of St. Paul. Sabi ko sa sarili ko, I will make myself belong. Wow, grabe. Yun na yun. Yay. Salamat po sa pakikinig, mahaba po. Meron maraming pang 10 pages. Maraming salamat, sister. Pero alam mo, Ate Pat, tsaka mga katambay, naantik ako dun sa isang homily. Ibig sabihin, dahil nakikinig si sister, tapos parang tinamaan na siya dun, no? At memorable pa rin sa kanya. Yung, I'm sure, vivid pa rin sa kanya, no? So mga katambay, possible yon ha, na sa isang salita, sa isang message ng isang tao, at katulad kay sister ay isang pare, dun na nagsimula. Pero yung involvement niya sa kanilang parokya, nandun na yung ground, no? Na rich in soil. Kaya nung yung binhi, biglang nagising. Kaya tumubo kagad at umusbong, no? Kasi active siya. Kaya mga magulang, gusto nyong sumunod sa Diyos ang inyong mga anak, ilapit nyo sila sa simbahan at sa mga activities ng simbahan para magkaroon din tayo ng isa pa at marami pa o libalibo pang Sister Gemma sa ating simbahan. Yay! Palakpakan natin si Sister! Woohoo! One homily of a priest, no? Ngayon, pakinggan natin. From the north, we go to the south. Yes, tutuloy tayo sa south. At sa akin noon po ang kwento ko, actually kami sa family namin, hindi po kami ganun ka-religious. To tell you honestly, ang papa ko po ay Seventh-day Adventist. Tapos, very close po ako sa papa ko. Mas may malakas po siyang impluensya sa akin kasi mas buddy talaga kami ni papa. Pero anyway, with regards to decision making, talagang yon, mag-desisyon ka, ganun. Ang makita ko lang na influensya actually ng mga Seventh-day Adventists, no, lalo ng lolo namin, kasi pag Saturday noon, nandun kami sa paternal, no, na family, kasi sila ay may prayer service pag Saturdays. So parang family gathering na rin namin yan. Tapos yung lolo namin, madalas ay after ng prayer service nila, ginagather kami. Magpo-program kami niyan, mga magpipinsan, mula sa eldest hanggang sa youngest. So syempre, kami kakanta, kaming magkakapatid, tutula, sasayaw. Yung mga pinsan namin, John 3:16. For God so loved the world. John 14:6. Jesus is the way, the truth, and the life. O ganun sila. Kahit hindi pa masyadong nasasabi yung mga nabibigkas ng mabuti yung salita, talagang mga pinsan ko, talagang yun na yun. Ang bukang bibig nila. So, kaya yun, masaya, no? Kasi naging close kami ng mga pinsan ko dahil yun ay parang part na ng ritual namin pag may family gathering. So, ganun yung lolo namin. Talagang tinitipong kaming magpipinsan. At doon, makita ko siguro, part na rin yun ng yung seed ng vocation, no? Yung makilala mo si Jesus, no? Kay John 3:16, for God so loved the world, sa kanila ko unang natutunan at na-memorize yan. Yan. Tapos siguro masasabi ko rin sa family, malaking bagay din kasi nag-college po ako sa Iloilo. Sa maternal side naman po yon. So yung lola ko, sila yung palasimba. Kaya natuto po ako doon yung
yung looking forward for the first Saturday Dawn Rosary doon sa Dumangas. So kaya pag ano yan, pag Friday agad-agad uwi na ako niyan para maka-attend po talaga ako sa Dawn Rosary. So yun, na-love ko. And then siguro yung company din ng mga lola ko, her ano yung sabihin natin yung maximum tolerance. Kasi sa totoo lang po, hindi po ako dating mahilig magluto. Kaya ang mas masaya pa nito kasi minsan yung nag-prepare ako ng kamote top salad. So yung araw na yon, sinabi ng lola ko, so ito talaga yung totoo. Sabi niya ganun. So nagulat ako, ano pala yung totoo? Ibig sabihin, matagal ko nang ginagawa yon, hindi pa pala yung totoo. Maximum tolerance ng lola ko. Hindi niya siguro ma-spelling kung ano yung lasa ng ginagawa ko. Pero isang araw, so jackpot, ito na yon. Wow, ano yung, so, ano yung dish sister? Yung ano po, kamote top salad lang naman. Kamote top salad? Opo, yun, wow. Yung salad. Kaya ano ko lang naman kasi doon, yung dahil sa tolerance niya, nag-gain ko rin po yung confidence. Wow. Yun. Kaya yung napahilig ako sa pagluluto, para sa akin isang bagay din yon na yung lola ko ay wala lang i-make. Siguro hindi niya maintindihan ko anong yung lasa, pero until one day in-affirm niya ako na ito na yon. Sa so, ganun, no? Sa mga lola, tapos sa mga pinsan, tapos sa nung nasa Iloilo po ako kasi nag-transfer po ako sa from Notre Dame University, no, yung sa Marble. So nung nasa Iloilo na po ako sa Western Visayas College of Science and Technology, so nag-join po ako ng campus ministry. So unti-unti po doon, na-close po ako kasi meron din pong isang seminar yan na taga Marble. Ayan, so naging close ako sa campus ministry, nagsiserve. So ako yung taga-bisita niya sa seminaryo. Opo. So yun, kaya na ano ko rin, na-share ko yung vocation story. At isa pang magandang kwento, nung sa school na yan, doon ko na-met ang mga Daughters of St. Paul. Kasi nag-book mission sila. Ah. Kaya lapit agad ako. Kasi alam ko, pag gusto mo daw mag-mother, dapat mag-search in ka. So lapit agad ako doon sa mga sisters. Sister, meron din po ba kayong search in? Sa totoo lang, gusto ko rin ma-invite. Nagpa-invite? Ayan. Tamang-tama naman, nung Sunday na yon meron. Ang galing. So mula noon, sige na akong search in. At isa pang nagugustuhan kong pumupunta doon sa Daughters of St. Paul dati, kasi yung naghanap ako ng scripture reading guide. Opo. Ayun. Tapos, yung mga verse card, kasi yun naman ang paborito kong i-gather, kinokollect ko yun, kasi nagpapadala ako ng letter sa mga friends ko sa Mindanao. So, yun noon, yun nga yung budget ko eh, 5 pesos, 250 na stamp, 250 na verse card. Oh, di ba? Masaya. So, anyway, yun yung parang sabi ko, nagsishare ako na na-enrich ako kahit sa mga pamphlets lang doon sa Daughters of St. Paul, ini-insert ko yan doon para sa mga friends ko. So, yun yung mga ano ko, mga kwento sa bukasyon na para sa akin mas na-develop siya nung nasa Iloilo po ako. Father, north, south, tapos talagang magkaiba rin. Correct. Kung paan. No, opposite sila. Sobra, Father. Sila napaka-religious ng family. Opo, tapos yung kabila, hindi. Tapos, Father, ang galing din, kasi po si Sister Gemma, hate na hate niya to. Pero, si Sister Amelie naman po, siya mismo yung nag-approach. Oo, very. So, talagang amazing kung paanong tinawag sila, Father. Magkaibang magkaiba, pero... And in unlikeliest place, yes, no? Pwede palang mag-grow yung vocation. Kasi Seventh-day Adventist yung papa niya. Kamusta naman siya ngayon, sister? Adventist pa rin po, Adventist, pero close pa rin po kami. Ang galing, no? Pinayagan niya, no, na yes, magmadre si sister. And ganun, no? Even in unlikeliest places, pwedeng mag-grow. Pero ang maganda sa kanila, na-involve sila at a service, at a ministry. Yes. Campus ministry, parochial, or parish ministry. Yun. Thank you very much. Palapakan natin si Sister Ameline sa kanyang vocation story. Yeah, hey, thank you po for sharing. Father, ako naman po, curious talaga ako sa sinabi niyo na itong mga to ay celebrities. Yeah. Tapos, Father, kanina, nag-browse po ako. Kasi pag nag-prepare ako ng homily, pinapanood ko sila. Ah! Oh. Idol. Kaya hindi nila ako kilala, pero kilala ko sila. Iyo. Ganun sila kakasikat. Father, baka magpa-autograph pa po kayo. Mamaya, magpa-autograph ako. Yun nga, Father, nag-visit po ako sa website nila kanina. Tapos nakita ko po, yung missions nila, madami. Hindi lang basta yung video na nakikita natin, hindi lang po yung sa radio. Kaya sisters, gusto ko pong itanong, ano po ba yung mission and charism ng Daughters of St. Paul?
Daughters of St. Paul ay to communicate a Jesus to the world through the social communications media. Wow. Yung. Pwede pala tayo mag-Daughters of St. Paul, no? Itong ginagawa natin under sa mission nila, no? Yeah. Very good. Sister, paano na-found yung ano nyo, yung congregation? Sa isang 16-year-old na seminarian, nagdadasal siya noon sa Cathedral ng Alba. Oh, yun? Italy. That was sa Italy, no? That was the year na, magno-New Year noon, December 31, 1900 to January 1, 1901. Wow. So yung papasok at the turn of talaga the century. So 20th century, no? Kaya nag-reveal sa kanya through the Blessed Sacrament na at pumasok din yung light ni Jesus sa kanyang isip at sa buong sarili. Na naging special light sa kanya yung Blessed Sacrament, na na-recall niya yung sinabi ni Toniolo. Si Toniolo noon, that time ay Catholic sociologist at saka thinker. Sabi, let us unite ourselves. Unite. Do not be alone, because our enemy, kapag alone ka, will attack us one correct, by one. Correct. So naisip niya yung organization. Pumasok sa kanya, finally dawned on him, okay, organization. Pero mayroon pang isang sinabi si Toniolo, use the modern means. Galing. To fight against the adversaries. Dahil si Primo Maestro Blessed James Alberione, noon siya'y seminarian, kasi mahilig siya sa books. Kaya lang, napalabas siya sa seminaryo. Kasi hindi magagandang books yung nabasa niya. So since na natuto siya, so ginagamit ako ng Diyos. God is calling me to fight against the evil in media. So kaya kami, dahan-dahan nakarating sa generation ni Sister Am, sa Sister Gemma, ngayon naman ay sa social media. And we fight against misinformation at sa lahat ng mga bad use of media. Correct. I heard marami po kayong, alin po ang nauna, Sister? Kayo po, Daughters of St. Paul o yung mga priests and brothers ng Pauline Fathers? 1914 sila, kami 1915. Oh, magkasunod lang talagang. At na-inspire si Blessed James Alberione kay Don Bosco. Oh. Di ba si Don Bosco may oratory sila? Yes, no? Opo. Siya may typographical school. Opo. Tinuturuan din niya yung mga bata na mag-imprenta ng mga babasahin. Oh. Oo, na-inspire siya kay Don Bosco. Opo. Kaya may mga young boys din siya. At doon nagsimula ang Society of St. Paul. Kung di po ako nagkakamali, parang patron saint of the printing press yata si St. John Bosco, no? Kasi hindi pa, not yet saint si Father Blessed James, no? Siguro soon, no? Maganda i-transfer sa kanya. Kasi pagdasal natin, kasi maraming mga miracles. At ang nakakatuwa pa dyan, Father Pat, no? Si Blessed James Alberione, na-answer yung mga prayers pagka may sakit. Oh, galing. Opo. May mga miracles na. Healing, kaya, no? Mga healing. Healing talaga. Tapos, si Prima Maestra, no? Nangailangan siya ng ladies. Dahil mga young boys ito, tagatahi. Ng mga damit ng mga armies. But, ang number one na ginagawa. Co-foundress nyo siya, no? Oo. Ang number one na ginagawa ay mga catechists sila. Nagka-catechize sila. Opo. So, yun. In the end, pati Daughters of St. Paul na rin, kung ano yung ginagawa ng mga Society of St. Paul, ang Daughters of St. Paul. Okay. Sisa Amelin, aside from social media, ano pa, may iba pa po kayong apostolate? Yung kinikwento nyo kanina, bahay-bahay, ano pa po? So bahagi lang po yun, kasi di ba nag-iimprinta po kami. Opo. So hindi naman po lahat nakakarating sa convent or sa media center. So kaya kami din po, kumbaga nagre-reach out tayo. Galing. So yan ay madalas ginagawa namin pag summer, no? So yung summer mission.
So kaya po, yun din na halimbawa pag hindi naman Katoliko, so yun lang, parang ganito, nag-chikahan na kami kasi lahat naman tayo apektado ng media, so yun, nagkukwentuhan lang. Sabi niya, ay, sorry po sister, huwag na kayong tumuloy kasi hindi po kami Katoliko. Sabi ko, pero apektado kayo ng media, kaya may pag-uusapan tayo. Tama, very true. So masaya na rin kami pagkatapos. May nagsabi pa nga po, the strongest influence right now to the minds of young people is social media. Young people, sabi nila, do not listen to priests, do not listen to the Pope, but they listen to the social media. No, kaya yung mga pari at brothers na nasa social media, pinakikinggan nila eh. Pero pag nasa pulpito, di na masyado. At saka nga, Father, di ba, sabi nga nila, ang social media, ang mga teachers ng mga young people. At hindi na rin ngayon, ang social media ay mga friends, mga best friends ng young people. Correct. Kasi pagkagising mo sa umaga, wow, tingin ka agad, ano ba nangyari? Sister, diba? Dun sa mga huling pictures nyo, nakita ko na you were in Talavera, in your hometown. Yeah. Tapos ang daming kabataan, ano pong meron dun? Nag-request si Father Onet. Hi, Father Onet, ang Parish Priest ng Talavera. Formation para sa young people. Nag-uumpisa pa lang kasi, bago kasi si Father Onet eh. At saka 2 years na nawa, imagine sa pandemya, di ba? Ah, so, para sa youth ministry niya, pinoform nila at in-invite kayo. Yes, Father, alam mo. Galing. Kasi bilang pasasalamat ko na rin kay Lord. Yes. Kasi minsan ako yung naging isang kabataan. Yes. Yes. At naglingkod sa kanya. At si Father Onet, yung kapatid niya, siya yung sinasabi ko sa inyo na assistant parish priest. Ang galing. O hindi ba? Ang galing. Sino naman ako para hindi yun ibalik sa Panginoon? Ang kabutihan niya, no? Bilang pasasalamat na rin yan. Kaya I willingly accepted yung invitation ni Father Onet. Kasama ko yung mga young perpetual professed. So, tumulong din kami kung mayroong mga questions, mga young people, sinasagot na. Mga ilang houses po meron sa Pilipinas ang Daughters of St. Paul? At this time, mga 13 to 16 houses. Oh. At ang aming mother house ay sa Pasay City. Nandun kami. Katabi ng deaf and blind. So mga kabataan, mga katambay, kung ang gusto ninyo ay use social media, wow, meron kayong congregation dito. Yes. No? So yung galing nyo sa cellphone, yung galing nyo sa pag-edit, yung galing nyo sa pagsasalita, sa pagkanta. Nakita ko ang daming kumakanta. Nabanggit kanina ni sister, no? Tinuturuan silang kumanta. Yes. Ehem, bekena man. Bekena man, sisters. Sample naman din. No? Pwede natin ipakita. Yun! Sige, pakinggan natin si sister. Kaawitan yata tayo ni sister ngayon. Ah, hindi pa. Video. Yung video na lang daw po. Video mamaya. Mamaya abangan niya yan. Sister, continue. May pagmamalaki ko rin yung partner ko sa pagkanta. Ay, no? Talaga. Si Father JD po, lalo na po. Mag Daughters of St. Paul, eh, no? Kaya yung si Ate Celine sa FMA, ikaw sa St. Paul, no? Nagka-boyfriend din ako noon, may boyfriend ka ngayon, no? Wala yan eh. Uh-oh. Adi, babay, adi. Father J. Tuwing ang guest natin eh mga sisters, kinakabahan na si Adi siguro, no? Pero Father, dagdag lang ano, may mga sisters din kami na nagpupunta sa cemeteryo. Wow! Talaga doon nagkakatekize na nagbibigay ng Bible seminars. Sa cemeteryo? Cemeteryo. At doon kasi sila nakatira. Sa mga bakanting mga nicho. At mayroon silang tinatawag na condo. Kasi hindi ba doon sa cemeteryo, patong-patong, yes, no? Condo nila yon. Kasi binabantayan nila pagka nabakante na yung mga nicho na yan, doon sila titira. At ang isang naaawa ako sa kanila, pagka nandiyan na yung may-ari, tatakbo sila. Oh. Magtatago sila. Sila yung mga kinakatekize nilang mga sisters. Saan lugar po yan? Sa bandang dito sa Pasay, malapit doon sa airport. Yun, no? Wow, napaka-exciting ng apostolate nila, yes, sister. Yes, Father. Ate Pat, tsaka siguro, I'm sure maraming kabataan na ang talent nila nandyan. Lalo na sanay sila sa Facebook, Twitter. Ang galing mag-camera, mag-recording ngayon ng mga kabataan. Gamitin nyo yan, no? Parang si Carlo Acutis. This time, gamitin nyo yan sa Daughters of St. Paul.
Yan. Sige. Yehey! Sisters, may magtatanong sa inyo. Isang kabataan naman ngayon ang magtatanong sa inyo. Sige. Hey, hey, hey! Ako nga pala si Jethro, ang maghahatid ng tanong ni Katambay for today. So, mga sisters, how do you encounter God through your mass media ministry? Yun lang po. Salamat. Sige, sino pong gustong sumagot, sister? How do you encounter God in the social media ministry? Sister Amelie? Sa akin po kasi, alam kong kung ano man yung ginagawa ko, hindi kasi dahil na-talented ako or ano, kung ano yung meron ako. Pero basically, yung pagkakaintindi ko, pagtanggap ko na gusto kong gamitin ni Lord. So kahit gaano man yung kahinaan ko, so alam kong si Lord marunong namang mag-maximize kung anong meron, kahit hindi naman niya hahanapin yung wala sa'yo eh. So para sa akin, ganon. Kaya yung pag-a-adjust, halimbawa sa apostolate, so makikita ko na grasya lang talaga ng Lord. So grasya ni Lord, kaya bakit ko namang pipigilan siya kung pwede niya akong gamitin. So yun yung ano ko, yun yung isang disposition ko na kahit mahirap, wag lang akong mabahala kasi biyaya naman niya yung ginagawa ko. No, yung lakas ko galing sa kanya. So tuloy lang, go lang ng go. Yeah. Sister Gem, ako din sasagot. Nakita na naman ninyo, no? May mga reflections tayo na sa mabuting balita. Actually, the way I encountered God, siya yung nagbibigay sa akin. Nahahawakan ko siya at hinahawakan niya ang aking kamay sa pagda-type kung ano ang dapat gagawin. At syempre, habang kami nasa harap ng camera, kayo ang aming nakikita. And you are the face of Jesus for us. Iyon. Maraming salamat, sisters. Iyon. Sister, nabalitaan ko rin, nag-75 years kayo nung 2012. And isa sa mga project ninyo is to distribute 75,000 Bibles. Kamusta po? Tapos na po? Nagawa tapos na, po? Apa. Kasi 75 years dito sa Philippines. Ah, okay. Anong year po kayo dumating sa Philippines? 1938. That's why, grabe talaga experience natin. Ano? May mga IJD kami. Itinerant, Jubilee Diffusers. Apat-apat na sisters pupunta sa isang lugar na nandun yung bahay na nandoon na meron kaming branch house. At yung apat na sisters na yan, yun yung magdi-distribute ng mga Bible. At hindi lang siya pinamimigay, Father. Mayroon siyang karampatang halaga rin. Oo, 50 pesos. Halimbawa, ang libro ay 300. I-share mo lang ang 50 pesos mo. O kung wala kang ma-share, sige, we could ask other people to sponsor para sa'yo. Para mabigyan ka ng Biblia. Ayun na nga ang project namin, a Bible for every home. Wow. So, dadagdagan ko pa, Father. Opo. Kasi sa activity po na ito, hindi lang siyang bastang magkaroon sila. May formation po talaga na paano natin gamitin to, paanong makikita natin yung halaga. No, para yun ay talagang magamit ng bawat pamilya. So, yun yon. Biblia sa bawat pamilya. No, sister, no? Biblia sa bawat. Ano, no? Tapos si enthroned pa yan, yung Bible. May Bible enthronement. Participation. Napakagandang apostolate nun, no? A Bible for every home. Biblia sa bawat pamilya. Yun, ang dami na nating pinag-usapan, mga katambay. So, para to make sure na kayo'y nakikinig, mag-share kami ng blessing sa inyo. Yay! Meron tayong question and answer ulit at mag-message lang kayo sa ating VocTalk page para sa bawat tanong at iraraffle natin, iroruleta natin ang mga may tamang sagot. Magkano na nga ba ang pamimigay natin? 200 pesos. Yan, sa inyong GCash. Yes. No, sige. Yay. May 30 seconds kayo to answer
And then lahat ng may tamang sagot, iruruleta in the end. Game yes. na game na! Ready game or circle? Na. Punta po kayo sa VocTok page ha. Doon lang po ang mga recognized correct answers. Mm-hmm. Okay, ready na ba mga katambays for our first question? Sino daw ang favorite saint ni Sister Jem na nagbabantay din sa kanya? Oo nga. Yung sabi pa niya, uy, oo, magkadaliri kami ng pa sila. Daliri daw. Oo. Sino ang favorite saint ni Sister Jem na nagbabantay din sa kanya? 30 seconds starts now. Sige, habang binibilang yan, shout out kay Justin. Yun. Shout out to Tita Yoli and Ortiz. Hi, Tita Yoli. Cooperator yan ng Maya pa. Yun oh, ang classmate ni Sister Jem is in the house. Ate Glad Acosta! Grabe! May live audience fan si Sister Jem. Classmate niya at matagal TBS. Matagal na kami hindi nagkita. Yun. Hindi pa rin nagbabago ang itsura mo. Oh, paghanap nyo ng boyfriend, sister. Yan. Yun. And to Miles Christine Miranda. Hi, Miles. Watching from Diocese of Cabanatuan, sister. Friend mo to, si Miles. O kaya isa sa mga youth siguro na binigyan nyo ng formation, no? Yes. Uy, kapangalan niya. Sister Gemaria de la Cruz. Ay, ako yan kasi ay, sabi ko, nag-hello kasi si Glad eh. Kaya, hi Glad. Sabi ko si Glad na. Galing ni sister. Oo, sumagot ako dito eh. Nakareply pa, no? Habang sumasagot pa sa atin, no? Galing. Uy, your favorite teacher. Father na rin tuloy. Sir Reggie Reyes. Good evening po. Father ayan. Reggie, ha? A classmate din ni sister. Oh. Sister Mayan, my FSP classmate in DBS. Regards to. Hello, yun. Reggie. Dina Alanis, ma'am, ang mommy. Tama ba? Ay, hindi, father. Kaapelido lang. Akala ko. Mami ni Aldous. Hi, Ma'am Dina. Sorry po. Evening po. Ayan. Yun, tapos na yung 30 seconds. Punta okay. na tayo balik sa tayo sa second question natin, father. Ayan, second question natin. 30 seconds. Okay. 200 Gcash. Yun, okay. Ang tanong mga katambays, anong root crop ang main ingredient ng very symbolic recipe sa vocation ni Sister Amelie? Yun. Naku, masarap yun. To, matamis father. Yun. Oh, paborito ko yan. Yehey, sige. Batiin natin sila ulit. Nasaan na tayo? Pero mag-count 30 na seconds. 30 seconds starts now. Now, okay. Clarence Henry Baculo, good evening. Yes, and to Tita Rose Marie Uwal. Yung Tita Flory, good evening. Hello, Tita po. Nel. Tita Nelia and Tito Flory. To Ate Mariel Kietchon, good evening po. Sana maraming ma-inspire sa mga homily ni Father J. Bo. You know. Yes, hi sister, Sir Reggie. Kanina father. Oh, nga eh. Vilma Marisga Lazaro. Good evening po. And to Rubin Rain Sip. Hello po, Sister Amy. SLP siguro, Sister no? Sister Gemma. Oh. Ah, SLP. Apo. And to Benilda Gakusana. Very interesting po ang lahat ng topic niyo. Oh, naks naman. May na-inspire na kayo, sister, ha? Si thank Ma'am Benilda. Yehey, mamaya ulit. Balik tayo sa ating GCash pa-premyo. Sige, punta tayo sa round 2! Bokasyon! You know. Sister, ano po ang happiest and challenging part ng buhay Daughters of St. Paul? Sige, sister. So, sisimulan ko po. Sa akin po, kasi dating yung sa assignment ko sa vocation work, father, yung minsan na nag-journey ako sa isang youth. No, yung bang kahit na alam kong hindi naman yung bukasyon niya para sa Daughters of St. Paul, pero naki-journey talaga ako sa kanya. Tapos hanggang ngayon friends pa rin kami. So kasi yun bang at the time yung alam kong hirap na hirap talaga siya. Na saan talaga ang bukasyon ko? Saan ang direksyon ng buhay ko? Tapos
nakikita ko namang hindi papunta sa amin, pero at the same time, alam kong kailangan kong sabayan pa rin siya. So, yun yung alam kong nakita ko din na yung fulfillment ng ating youth ministry. Kasi huwag mong bitawan, lalo't may sinabi sa'yo na mga masyadong mga masiselan na mga bagay sa buhay niya. Pero ipinagtapat sa'yo yun. Kasi grasya yun ng Diyos na inintrust sa'yo ang taong ito. So para sa akin, that's one of the most fulfilling experience. And at the same time, yun din ang challenging, no? Yes. It goes together, no? Yung challenge, yung happiest mo, yun din ang challenging mo. Yung pinaka-challenging mo, yun din yung happiest moment mo. And sa ating mga vocation directors, sakit talaga yun at ang hirap, no? Makipag-journey. Kagaya nga ng kwento ko, kanina, I'm just coming from Tuguegarao and I traveled all the way just to make sure na maayos ang pagpapaalam niya. Gusto kong ipaliwanag sa mga magulang niya kung anong papasukan niya dito. So, I was willing to do that just to help him make a good start. Kasi sa September 3, ang aming opening of the new school year, papasok na siya. I wanted to make sure na yung family niya will be at peace kung nasaan ang anak nila, maintindihan nila ano ba yung pinapasok ng anak. And they are very supportive, no? Family pala sila ng academician. Yung uncle niya ay dean sa... yung kapatid nyong St. Paul Sisters, no? SPC of Shards, no? St. Paul Sister of Shards. Doon sila nagmi-ministry, sila yung mga assistant din doon, sila yung mga teachers doon, yung mga families nung papasok. And kahit ganung kalayo at ganung kahirap, journey lang sa kanila. Tapos pag minsan di ka man sure kung tatagal, yes, papasok, pero it's worth the effort to assist young people discover God's will in them. Kaya I resonate with Sister Amelie. Kayo po, Sister? Ako, ang dami kasi, Father, no? Pero gusto ko lang yung pinaka-recent. Isa ako sa mga na-requests ng sisters para mag-attend ng mag-participate sa 8-month course para course on formation para sa Polycharism. Naging napakaligaya sa akin at very meaningful kasi mas lalo kong natutuhan kung ano ba yung buhay na pinasukan ko. Ano ba yung buhay na si Jesus ay lagi niyang ipinapaalam sa akin na ito ka. So, yun na nga, sabi nga ng aming founder, Estudyosita, learning from everything. So, lahat kailangan matuto ka. At ang buhay ko, araw-araw, natututo. Ngayon, hindi ko pa masasabi na kakilala ko ang sarili ko. Only God knows who I am. Doon sa Polycharism, natutuhan ko at lalo kong nalaman at nakilala ang aming founder na si Blessed James Alberione. Dahil nagpunta kami doon sa kanya, sa cradle, doon sa kanyang, when he was born, doon sa San Lorenzo Fasano, sa Piedmont, sa paanang bundok. Sa ita. At yun din, pasok din tayo sa challenging. Isa rin sa most challenging yun dahil nasabi ko nga kanina, kami ni Sister Arms, na ang motto namin, ang aming project of life is, I live now, not I, but Christ lives in me. Yes. Kahirap kaya na talikdan mo sarili mo at lagi mong sundin ang kalooban ng Diyos? Ang daming bagay na kailangan mong ichipwera. Okay, tinatanggal ka, ini-strip ka ni Lord. Pinapakilala sa'yo, sa akin, kung sino ako. Pero pagka nakilala ko na, pinapakilala naman niya yung kanyang sarili. At kung ano'y nakilala mo sarili mo, iyan ang i-renounce mo para ikaw ay maging ako. Thank you so much, sisters. Last question na po from us. Sister, what do you think po is God's message to you every day dito po sa mission ninyo? Love and embrace the young people. Wow.
love and embrace the young people. Kasi ito na yung bago kong mission. Dati nga nasa social media ako. Nandun ako sa Radyo Veritas. But ngayon, binigyan ako ng another mission ni Lord. That's why, ito ang sinasabi niya pagkagising ko sa umaga. Ano bang mga kabataan ang mga may encounter ko ngayon at para maipadama ko sa kanila kung ano ba yung tunay na pagmamahal ni Kristo sa kanila. At i-embrace ko sa kanila kahit na online lang, malaman nila na ini-embrace sila nila. Hey. Mukhang touch na touch at inspired pa si sister sa kanyang formation na ginawa sa kanyang hometown, no? Yes. And the irony is, akala natin tayo yung nagbibigay sa kanila, pero sila din yung may malakas na impact kay sister. Ngayon, lalong ginaganahan si sister sa pagbangon niya in loving and embracing the young. Wow! Kaya nga lalo ako nagiging bata. Yes! Tumatanda na ako, pero parang mo. Parang Benjamin pwede na. Ano ba? Pwede mong mag-chup, chup, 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 Father, ay, si Ma'am Chaya. Si Ma'am Chaya. Sige. Sister, kayo po. Sa akin naman po, yung pag to recognize my nothingness. Tapos, from there, mas makikita ko po na in my nothingness, I have my everything. Yung capital ko na E na si Lord. So, siya yung ibibigay ko, hindi naman kasi yung sarili ko. When you are nothing, then the Lord becomes everything. Everything. Wow! Tingin ko napaka striking nun para sa akin, Ate Pat. Thank you so much, sisters. Ang napakagandang sharing. Ang bilis! Yeah. Grabe! Yun na yun, Ate Pat! Tapos na agad, Father! Sana may 2 hours pa tayo, no? Parang hindi mawawala ng napakagandang kwento at sharing sila, sister. Actually, Father, may gusto nga po ako itanong. Oo, talaga? Ano itatanong mo? Baka hindi ka makatulog. Hindi naman po, sister. Sige, baka hindi ka makatulog. Kasi Ate Pat, go! Of bawat congregation may kanya-kanya pong mission, apostolate, pero yung sa inyo po, it requires, para sa akin po, parang kailangan may skill, may talent, especially to radio, to writing. So baka lang po may mga kabataan na hindi nila galing yung ganun, or hindi po sila, yung course nila hindi related sa broad, sa mass comm, sa journalism. Baka lang po magkaroon sila ng fear na meron silang calling pero wala akong ganung galing. In this congregation po ba sa Daughters of St. Paul? Opo, may place pa rin po ba sila kahit hindi sila yung magaling sa pagsusulat, sa pagsasalita? Yun. Ganon, sister. Sige, sisimulan ko po. So ako po ay talagang mahiyain. Oh. Ayan, sa totoo lang po, napaka-reserve ko po noon. Natuto lang po ako lumabas sa shell ko. Nasaan yun, sister? Para yata. Parang wala na po. Kasi po, dahil sa tawag ni Lord. So kaya nga po minsan nung nagbakasyon ako nagkita po kami ng pinsan ko na army, no? So sabi niya, parang hindi ko na nakikita yung mahiyang amiri. So sabi ko po, kasi ang kailangan po sa nature ng trabaho ko ay talagang magsalita, lumabas sa shell ko. So kaya ginawa ko po yun. So yun, ang isa. At saka alam ko, yun na nga na hindi naman, nabanggit ko kanina na hindi naman kasi hahanapin ni Lord yung wala sa'yo para ibigay mo. Kung ano yung meron ka, yun yung ibibless niya to make it good. Yan. At saka mga kabataan, ifo-form naman kayo. Yes, may formation. No? May formation. Tapos, kung ano man yung binigay ni Lord, lalabas yun. Yes. And it will develop. Galing. Ako din mahihiyahin natin. Talaga ba, Father? Tuwing MBTI exam ko, introvert ako. Ay ako lagi, ay. So, just because of the formation, tsaka pagka mahal mo yung kabataan or yung mission, may isa-sacrifice ka, may lalabanan ka sa sarili mo just to make sure the Lord will be felt by them. Yun ang gagawin mo. At yun ang nangyayari din kina sister. Yun. Yes, Father, kasi mga kabataan, unang-una, hindi naman talaga kung anong gagawin mo kapag pumasok ka. Yun. It's a relationship with you and the Lord. Parang supporting lang ang mga apostolate. At yun na nga, sabi nga ni Sister Ams, dinidevelop ni Lord yung sarili mo. I tell you. Kaya nga sabi ko, dati, ang tinanong ng vocation directress, anong gusto mo? Apostolate, to take care of the sick. Pero,
iba ang naging apostolate ko. Sabi ko lang, I will make myself belong because God is working in me. Hanggang ngayon, dinidevelop niya. Kaya nga, pagka tinawag ka, huwag kang matakot. Hindi ka niya pababayaan. Yan. Father, dadagdagan ko po yung sharing ni sister. Kasi para sa akin, no, kung babalikan ko yung journey ko, hindi po kung ano yung ginawa ko para kay Lord. Ngayon, ang nakikita ko kung ano ang ginawa ni Lord sa buhay ko. Woo! Grabe, Ate Pat. Maraming salamat sa question mo pa. Doon Father, round one pa lang. Gusto ko nang itanong yan. Sabi na sa inyo, mga katambay, wala tayong episode na hindi tayo maantig dahil ang buhay ng bawat isa ay si Lord ang nag-work. No? Gustong-gusto ko yung sinabi ni sis. It's not about what you do. It's about your relationship with the Lord. Yun, pero sorry na lang, mga katambay. Kailangan pa nating maghapunan, no? Kaya, pasensya na. Next time ulit, balik kayo ulit or tawagan nyo sila, sister, panoorin nyo sila, sister, at makinig kayo sa kanila. Sige, mag-share kami ulit ng dalawang questions para sa inyo and then panoorin natin yung vocation video nila, sister, so that they can promote now directly how to join their congregation. Yun, sige. Question number three. Mga katambays, ano daw ang mga pinamigay ng Daughters of St. Paul para sa kanilang 75th anniversary sa Pilipinas? Yun. Maraming versions yan. Mm-hmm. Maraming dialect pa yan. 75,000 50 pesos, no? Mm-hmm. Yun, sige. 30 seconds. Ano daw ang pinamigay ng Daughters of St. Paul para sa kanilang 75th anniversary sa Pilipinas? Ate Pat, kasi kami 1951, sila 1938, nandito na sila. No, yan. Galing. Yun. Sige, 30 seconds. Go, go, go. Silip tayo sa mga pwedeng batiin pa dyan. Yes. Yan, si Benilda Gakusana. Naku, lagi siyang kasama na. Interesting po ang lahat ng topic nyo. Good evening, Father, Sister Am, Sister Gemma. Yes. And good evening din daw po, sabi ni Amy S. Santos Manalo. Yun, sabi ni Boss Yan Chris, maraming salamat po mga sisters. Ang dami po naming natutunan this night. Yehey! And to Sir Ray Mendoza, good evening po, Father Jay, sabi niya, at sa mga ka-Voktok at Katambay. Yun, hi! Tito Ray. Evening po. Parishioner ng Pasiano. Marami pong salamat. Go na tayo sa ating fourth question. Last question, mga katambay. Yan, itong favorite natin na mode ng ating question, no? Dalawa lang ang sagot. Vok or talk? Vok kapag? True. Talk kapag? False. Bawal ang mahiyain kapag papasok sa Daughters of St. Paul. Yun. Walk or talk. Bawal ang mahiyain kapag papasok ka sa Daughters of St. Paul. Yun. Go, go, go. Di ako pwede sa kanila. Tipat, mahiyain ako. Father, pari po kayo eh. Hindi po talaga pwede. dahil sa formation talaga yan. Doon po talaga. True na true. Sige, panoorin natin ngayon. Ah, hindi pa pala pwede kasi nagbibilang pa tayo. Excited lang ako. Sorry, Boss Alves. Sabi siguro ni Boss, kukuryentahin ko na itong si Father Jay na ito. Kulit eh. Yun. Sige. 2, 1. Yun. Yehey. Panoorin natin ngayon ang vocation video nila. Ginawa nila ito dahil 500 years ng Christianity sa Pilipinas. So they will be singing for us and also advocating us to join their congregation. Sige. Mga makita pa natin yung ibang mga kapatid na sisters nila, Sister Ameline and Sister Gemma. Go, go, go. Ang bilis, sister, grabe. Purihin ang Panginoon. Kay palad natin sa handog niyang pananampalatayang Kristiyano
na taglay natin hanggang ngayon. Bilang pasasalamat, kasama ninyo, bukod sa pagbigkas at pag-awit, taos sa kalooban na ibinabalik namin ito sa ating Panginoon. Salamat din sa mga mahalagang tao na malayang naging bukas sa paanyaya ng Banal na Espiritu na ipalaganap ang Kristyanismo sa ating bansa noong ika-anim na siglo sa Cebu, tulad ni Haring Carlos ng Espanya, Ferdinand Magellan, Haring Filippo Ikalawa, Roy Lopez de Villalobos, Don Miguel Lopez de Legazpi, mga paring misyonerong Kastila, Raja Humabon, Reina Humamay, at Raja Tumpas. At gayon din ang mga sumunod pang misyonero na tumulong lumago ang pananampalataya ng ating mga nanguro na taglay pa natin hanggang sa kasalukuyan. Kaya't sa aming bokasyon na ang Diyos din ang nagpunla, ipagpapatuloy namin ang matimyas at araw-araw na pag-aalay ng aming sarili. Sa tulong din ng awa at biyaya ng Diyos, matamis sa aming loob na ipagpapalaganap ang mabuting balita ng ating Panginoon. Sa ganitong paraan, bilang mga Daughters of St. Paul, nakikiisa kami sa inyo na mga kapwa naming Kristiyanong Pilipino. Sa buong taong pagdiriwang ng kalahating siglong pag-iingat at pagkapalago ng ating pananampalataya. Limang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapang at laging tungkol, naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, gabay namin lungkod, lalaganap pa lang ng iyong misyon. Limang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyon, kaloob sa aming puso, aming sarili, laging tapat at laging tungkol, naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan, sa sinyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Narating ko pa ang malwalhating pagkakataong ito. Sana'y maipadama at maibahagi ko sa lahat
ang naguumapaw na kaligayahan sa aking puso at kaluluwa. Salamat, mahal na Diyos. Sa tibuok kong kasing-kasing, hinumban mo kanimo ang imong pagmahal sa ako. Ug nagpasalamat ako nga imo ako gipili nga magpaserbisyo kanimo. Salamat sa Diyos. Tub-tub sa katapusan sang akon paginhawa. Ginoo, higugmaon ta ikaw. Dakulang pasasalamat ko sa mahal na Diyos sa mga inspirasyon na itinatao sa kuya kung ako nagsusurat, manungod sa iyang mga tataramon na ibabalangibog sa mga tao. Salamat po, Diyos ko. Diyos, ti agina ako, ti amin na servisyo ka impuder niyo kanyak. Dayawin kayo. Narilito, handa kami. Yehey! Napatunayan na ni Sister na magaling talagang kumanta si Sister Gemma, yes. No? Kita nyo naman, pang front na front si Sister Gemma. Yehey! Sister, invite nyo po ngayon ng mga katambay nating mga kabataan and even those who will view this on Facebook on their most free time, no? Sige po. Mga kapwa ko kabataan, ini-invite ko kayo na subukan na muling pakinggan ang tinig ng Panginoon. Kasi sabi nga natin kanina na kapag narinig mo ang kanyang tawag, ibig sabihin, pinili ka na niya. At kung ikaw ay natatakot, huwag kang matakot. Huwag kang mangamba. The Lord will speak through you and in you. And of course, syempre may mga vocation directors tayo. Punta lang kayo sa Pauline Vocations PH. Nandun yung mga contact namin, mga sisters. At dun ako natagpuan ni Father Jay. Yan. At muli, as Daughters of St. Paul, kung sino man ngayon na nai-inspire na mag-join sa amin, huwag kayo mag-alala. Sasamahan namin kayo. Yun. They will journey with you. Thank you very much. Sister Ameline, last words po to our katambays. So, ini-invite din namin yung ating mga kabataan, yung gustong mag-observe. Meron po kami mga weekend or few days na favorite mo, sister. Mag-search sa content. Yun, mag-observe lang. Ganon. Sama-sama lang sa mga sisters. Tapos, introduce sila sa mga apostolic sectors so makita nila yung nature or flow ng work ng mga sisters. Meron din po ba kayong mga volunteer groups kahit na hindi magmamadre pero gustong mag-social media ministry? Actually, yes. Sila yung tinatawag na Pauline's, Young Pauline's Disciples. Yun. May mga formation din sila at sa ngayon, formation pa lang but they will someday magkakaroon ng program. Kasama yun sa mga binubuo ni Sister Gemma po ngayon. Yun. So yun, mga kabataan, pwede kayong mag-search in, pwede kayong mag-observe, and pwede kayong mag-volunteer kina Sister para yung binigay na talent ni Lord, lalo na in social media, magamit nyo para sa pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita. Yehey! Sige, yes, maraming salamat. It's our opportunity to thank our sister, simple lang po, sister na token, Voktok t-shirt po para sa inyo. Yay! Kahit po sa pagtulog nyo lang, meron kayong isusuot kasi nakahabit sila the whole time. Yan, Voktok po yan. So partner aming, na tayo, Father Mary. Yan yung aming black edition. Yes. Yay! So, thank you very much. So again, big thanks sister sa inyong time. And sana... Sino daw po
ang favorite saint ni Sister Jem na nagbabantay din sa kanya. Iyon. Okay. Sino daw po ang favorite saint ni Sister Jem na nagbabantay din sa kanya? Sister Jem, sino na nga po? Saint Catherine of Siena. Saint Catherine of Siena. Yay! Sino-sino yung mga may tamang sagot? Sugar. Iyon, ang dami nila. Sige. Hiroleta na yan. Uy! SD Norlin! Yay! Isa sa mga earliest greeters Katambay natin tonight, yes, di ba? Yes, Father. Kaya si SD Norlin, wow, pinagpala ka sa babaeng lahat. Congratulations! Thank you for joining, ha? And thank you for being with us yes tonight. God bless you. Pakishare naman ang Vok Talk sa mga kaibigan mo. Okay. Second question, anong root crop ang main ingredient na very symbolic recipe sa vocation ni Sister Emeline? Sister Emeline? Ang sagot, kamote tops. Kamote top ano salad. Ano nasa nun, no? Kamote top salad. Di ko pa natikman yun, ha? Manyaman kaya yon. Mm-hmm. Sige, sino ba yung mga may tamang sagot sa kamote? Yun, mas marami. Di nila nakalimutan yung kamote. Go, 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 Walrus! Uy, Ate Ellen Garcia! Congratulations! God bless you, Ate Ellen. Yay! Okay, third question. Ano daw ang mga pinamigay ng Daughters of St. Paul para sa kanilang 75th anniversary sa Philippines? Yes. Ano pong sagot? Sister Gemma. Biblia. Yon. Yes. Or Bible. At ang mga may tamang reply. Tun, tun, tun. Yon. Uy, dami rin. Sige, go, go, go. Chups, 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 chups. Pwede maaga pa po. Mamaya pa yan. Teo Maxi! First time to, no? Na nag-view sa atin. Congratulations sa'yo, Teo Maxi. Sana magmula ngayon, makakasama ka na lagi namin tuwing Saturday. Mm-hmm. At invite mo pa yung mga friends mo tsaka mga crush mo sa program natin. Yon. Last question! Walk or talk? Bawal lang mahiyain kapag papasok ka sa Daughters of St. Paul. Ang Sister Emeline? Talk. Yun, kasi talk tulad niya, mahihiyain daw siya noon, no? Kaya naman, ang mga may tamang sagot sa falls, yun, go, go, go! Uy! Teresa nice Lynn Contreras! Good evening po! May 200 and thank you na naman. Naku, si Diego. May panglibre, may pangkain na naman si Ethan nito. Yehey! Happy birthday, Ethan! Yan, at huwag niyo pong kalimutan na i-message po kami sa VocTok page para i-claim ang inyong prizes. At mga kabataan na gustong mag-volunteer sa vocation ministry namin, you are highly encouraged. You are welcome to welcome join us. No? Mga katambay? Yun, mga katambay. Kaya tara na, join us. Mag-volunteer na po kayo. At kaming lahat dito sa Vok Talk ay lubos na nagpapasalamat din po sa inyong pakikitambay with us tonight. Benefactors, lalo na kay St. John Bosco, Mayor, Help of Christians, and kay Papa God, big, yes, big thanks for this opportunity to serve you in this platform. Mga katambay, sana po tayo ay maging asin at ilaw ng mundo. Sa pamamagitan ng Vok Talk! Usapang bukasyon at buhay-buhay. Season 4! All seasons! Umulan! Umaraw! Magmamahal! Araw-araw! Sa Lishan Live! Black Cafe! Go, Father Jake! Nako, sa Lishan Live! Hard, happy, holy! Yay! Sana malinaw po ano. Yay!
bless you all. Bye, Paul. Thank you, Daughters of St. Paul. More vocations to your congregation. Ganda, oh, talikod ka dyan. You know. Hey. Tara, kwentuhan tayo. At ang message noon, hey, tara, kwentuhan tayo. By God. By God. Inviting us to pray every day. Sige, go, Boss Alrus. See you next Saturday. Si Father Jake ang ating guest. Ang new rector ng pre-novitiate. Okay, ready tayo? Okay, ready. Kung wala kang makuusap, tara na at sumama ka sa Voktok. Kung mag-isak at may problema, di ka na, makisaya ka na sa Voktok. Usapang bukasyon at usapang buhay-buhay, pag-usapan natin yan natin ang kulay. Halina't magkwentuhan muna tayo, pag-usapan muna natin ang mundo. Lumayo ka muna sa problema at kami kumakatok, pakitambay ka muna sa Voktok. Kung gusto mo nang gagabay sa'yo, halika na dito sa Voktok. Maraming aral ang matututunan mo, kaya halika na sa Voktok. Usapang bukasyon at usapang buhay-buhay, pag-usapan at bigyan natin ang kulay. Halina't magkwentuhan muna tayo,